Bali, basahin ko na lang din po ang mensahe ni Ma'am Christine para sa inyo. Happy 18th birthday kay. Pasensya ka na kasi hindi nakauwi si ate sa espesyal na kaarawan mo. Sana nagustuhan mo ang hinanda naming sorpresa ni Kuya Moberg para sa iyo. Babawin na lang si Ate May sa pag-uwi ko next year. Wish ko sa birthday mo na matupad mo lahat ng mga pangarap mo. Basta mag-aral kang mabuti at makinig lagi kila Papa at Auntie Ellen. At huwag mong kakalimutan magpasalamat sa kanila dahil pinaghandaan nila ang kaarawan mo. Salamat ng marami kay Papa at kay Auntie Ellen. Sobrang miss ko na kayong lahat dyan, lalo na sa mga kapatid ko. Si Kayceline, Catherine, Jay, Akron, Lolo Ben, Lolo Nelly, mga ante, at pinsang ko na todo suporta sa pamilya ko. Mahal na mahal ko kayong lahat dyan. Mag-iingat kayo lalo. Enjoy your day. Pretty kayo. See you all soon. Love, Ate Mimi. So yun po, baka meron kang gustong sabihin para kay Ate Christine. Catherine po na mag-iipo. Para yung po bang sama naman po natin sa mga Julina, ay Ma'am Kayceline na Ma'am Catherine po. At meron din pong pinapabigay po kay Ma'am Apple po, tas kay Auntie po ng ganun din po kay Ma'am Lola Nelly. Sabi ko nakabagay. Nagaling po kay Ma'am Christine. Kay Lola Nelly po. Saan po si Lola Nelly? Ayun, si Lola. Lola, bali meron po pa-deliver din po na bigay pa sa inyo. Kay Ma'am Apple po. Si Lola Nelly po, sa po din po flower bouquet, galing po kay Ma'am Christine and kay Ma'am Apple. Si kay Ma'am Apple. At bali, bukas ko na lang po sa ating lahat, nakanta na lang po natin si Ma'am Kayla ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Say, Ma'am, bali, Ma'am Kayla, wish naman po before i blow ang ating candle. Ayan. Baka naman sa Ma'am Kayla. Ma'am Kayla,
sakali pwede ko bang pakilan na lang po ang iyong pangalan? Ito ma'am, pakilan lang po. Sige po, hula lang po ma'am kailan. Medyo marami po ata. Sige, tulungan na natin si Ma'am Kayla. Siyo, nasa 500 na. Ayun, papahan natin si Ma'am Kayla. Balik. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, bawat lakad mo